Gagawa ako ng diagram ng mini driving light. Ito ang gagamitin kong relay. Yan. 12 volt relay. Yan. Isa na kayo, medyo madumi ang kuko ko. Kakagawa ko lang ng motor. Kabit ako ng kadeta. Ito siya. Ito ay kinuha ko lang ito sa mga board ng TV. Hindi kaya sa board ng aircon. Mga inverter. Yung ko lang kinuha to. 12 volt relay. Yan, 12 volt relay. Tapos ito yung kanyang 4 pin. 4 pin siya. Itong dalawang magkatabi na to, yung diretso lang siya. Diyan natin i-connect ang primary. Tapos ito, pag nasupplyan natin ito, itong dalawa na ito, pag nasupplyan natin ng 12 volt, itong dalawa namang itong hindi pantay yung paa, yan. Magsiswitch yan, magsiswitch, yan. Pag may supply ito, magko-contact yan ng dalawa. Ngayon, wala pang contact yan. Kasi wala pang supply yan. Papakita natin sa tester. Yan. I-test natin ngayon. Tingnan nyo. Yan. Yung continuity niya. Yan. Itong dalawang hindi pantay yung paa. Habang wala pang supply ito, yung primary niya, wala pang contact yan. Yan, wala pang contact yan. Yan. Yung secondary niya, yung switching relay niya. Magkukontak yung dalawa na yan pag may supply ito. Itong primary. Yan. 12 volt. 12 volt. Yan. Supplyan natin ngayon. Pakita ko sa inyo. Na para malaman natin na kung kumukontak itong dalawa. Yan. Lagyan natin ngayon siya ng supply. Ito yung ating gagamitin. Ito. Yan. Nag-on muna natin. On. Tapos 12 volt. 11.5 pwede. 11.6. Tapos ito ngayon, lagyan natin ngayon kahit saan dito sa dalawa yung positive o negative, kahit saan dyan sa dalawa. Ngayon, lagyan natin ngayon yung supply. Yan. Mag-on ngayon to itong dalawa. Magkukontak ngayon ito. Pakinggan nyo. Yan. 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 Nag-click siya, diba? Yan. Yan. Para malaman talaga natin na nagkukontak itong dalawa, natin yung continuity. Ngayon, lagay natin to, supply natin. Yan. Yan, tingnan natin ang continuity. Ito. Yan. Kung may continuity na. Yan. Ito. Yan yung tester. Di ba? Nagkaroon na siya ng contact. Yan. May contact na siya kasi nag-switch na yung relay niya kasi may supply na siya. Na 12 volt. Yan. Ganyan yan siya. Diba? Yan, tanggalin natin. Wala nang contact yan. Yan. Tanggalin natin yung isa. Positive.
Hmm. Yan, wala na. Yan, wala na. Yan. Hmm. Wala na. Yan lang siya. Applyan natin. Applyan natin ulit. Yan. Tutunog yung relay niyan. Yan. May continuity na ulit yan. Yan. O, diba? Meron na. Ngayon, ito ngayon ang gagamitin natin relay sa mini driving light ng aking motor. Hindi ko na papakita yung ngayon gagawa ko ng diagram. Ito ang switch susian ng motor. Yan. Tapos battery. Tapos relay. Tapos yung three-way switch. Three-way switch. Tapos yung dalawang ilaw. Yung ating mini driving light. Yan. Okay. Ito ang ground ng mini driving light. Ito naman yung high. Ito naman yung low sa baba. Low, high. Tapos ito naman ang common ng switch. Ito ang high, ito ang low. High, low. Ngayon, itong paanong relay na ito, itong magkatabi. Ito ang magkatabi. Tapos ito naman ang medyo tabingi siya ng konti. Yung dito, saka dito. Yan. Ito yung secondary, yung medyo tabingi ng konti. Yan. Yung tabingi yan, di yan pantay. Tapos itong pantay yan ng primary natin. Ngayon, itong battery natin. Battery. Battery yan. Ito relay. Relay. Yan, relay. Light. Light. Yun. Ito naman switch. Ito naman ang ignition. Ignition. Ignition niya. Susian. Susian. Yan. Susian yan. Ngayon, ang line ng susian na ito, nakakonect yan sa battery. Dalawang pa yan. Nakakonect yan sa positive ng battery. Yan. Yan ang primary. Ibig sabihin, ito ay may ano na yan, may kurente na yan. Kasi ito yung primary ng battery. Nakakonect yan sa susian. Ngayon,
magkukonect tayo ngayon ng ah, itong secondary ng susian. Pag switch mo ito, pag on mo ng susi, tatakbo na yung kanyang kuryente papunta dito sa relay. Punta sa relay. Ngayon, may fuse yan. Yan, may fuse. Fuse yan na nakakonect dito sa primary ng relay. Yan, fuse yan, fuse. Fuse. Tapos, ito ngayon yung kanyang ground. Connect natin dito sa battery. Yan, ground yan. Ground. Yun ay ground. Ground. Yan. Ngayon, itong secondary ng relay, ito muna tayo. So, mula sa switch, sa common ng switch, ito yung high kasi itong sa taas, high. High. Tapos itong sa baba, low. Yung sa switch yan. Tapos ito yung gitna, yung common ng switch. Nakakonect dito yan. Nakakonect dito. Dito sa yan, nakakonect sa dyan. Sa isang paanang dito, nakakonect sa dito. Yan, sa isang paanang relay. Yan. Tapos ito, susuplayan din natin ng 12 volt para gumapang yung 12 volt papunta dito. Magkaroon ng supply itong switch. Ngayon, magkukonect tayo dito sa positive ng battery. Una, nakakonect din yan sa susian. Sa primary ng susian. Sa battery, yan. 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 Tapos, maglagay din tayo ng fuse. Fuse. Yan. Fuse. Fuse yan, fuse. Nakakonect dito sa secondary ng relay. Diba? Malinaw, nasundan nyo. Ngayon, pag switch nito ng pag on nito ng susian, magkaroon ng supply ito. Gagapang dito ang kurente papunta sa primary ng relay. Ngayon, pag nagkaroon nito ng supply, mag-on ngayon ito. Magkukontak ngayon itong dalawa. Ito, magkukontak ngayon ito. Pag nag-on na yung susi, magkaroon ng supply ito. Yung dalawang paa sa primary, magkukontak ngayon ng dalawa nito. Ito, magkukontak. Pag kontak ng dalawa na yan, gagapang ngayon yung positive, ito, supply, papunta. Ito kasi may steady na yan siya na nakakontak. Ngayon, yung positive supply nito, na naka-tap na dito, pag nag-contact itong dalawa, gagapang sa ngayon papunta sa switch. Ngayon, ang switch, pag inon mo na pag inon mo na yung high o low, ito muna, lagyan muna natin ito ng, kasi ito yung gitna ng, ilaw natin, headlight. Itong, kulay itim yan kulay black na wiring. Ito yung ating negative na nakakonect dito sa negative ng battery o sa body ground.
Lagay na natin sa negative ng battery. Bahala na kayo kung sa body ground yung lagay o sa negative ng battery. Kasi ako, nilagay ko talaga sa negative ng battery. Yan, nakakonect yan ang dalawa na yan. Konektado to ang dalawang negative. Yan. Konektado yan. Negative yan. Negative. Yan. Yan. Nakakonect dito sa negative. O, diba? Ngayon, ganito. Pag on ng susi, pag on ng susi, gagapang ang kurente, papunta dito sa primary. Magsiswitch ngayon ito, yung secondary. Ito. Yan. Pag switch nito, gagapang ito yung 12 volt na supply. Pag switch niyan, gagapang papunta sa switch. Pag on ng susi. Ngayon, pag inon mong low, pag switch mo ng low, iilaw yung low. Ito. Iilaw ang low. Yan. Itong low. Dalawa yan. Sabay yan. Yan. Tapos, pag sinwitch mo naman ng high, sabay din ilaw yung high. Sabay ilaw yung high. Yan. Yan, yun na. Ilaw na yung mini driving lights natin. Yan, ganun na siya. Ganun na siya kasimple. Isang relay lang. Gamit ang isang relay. Yun lang. 12 volt relay na 4 pin. Yung sa mga TV nyo dyan ng mga ano, marami nito dyan. Yan o. Ano na lang. I-screenshot nyo na lang. Tapos, bili kayo sa mga electronics na ano. Mura lang to. 12 volt na relay 4 pin. Pwede rin naman yun yung ano. Meron sa tindahan ng mga motor na yung 5 pin. Yun. Yung isa doon, di mo naman kailangan yun. Isang pa doon. 4 pin lang naman ang kailangan mo doon. Ganyan lang siya. Yan o, close up natin. Screenshot nyo. Yan. Ito natin, ito ang susian ng motor. Ang primary niya, nakakonect yan sa positive ng battery. Ngayon, pag unang susi, gagapang yan, may fuse yan. Dadaan mo na sa fuse, tapos konektado dito sa isang paa ng relay. Tapos, yung negative, nakakonect yan sa kabila namang paa ng relay, yung pinaka-ground. Ngayon, ang primary naman, yung isang paa dito, susupplyan mo ng 12 volt na nakakonektado sa positive ng battery. Dadaan mo na sa isang fuse na 10 amperes. Ito, 10 amperes din ito. 10 amperes. 10 amperes. Ito, 10 amperes. Yan. 10 amperes. Tapos, karoon ng positive supply mula sa battery, dadaan sa fuse, pupunta sa secondary ng relay. Tapos, pag unang susi, magsiswitch itong dalawa, magkukontak, dadaloy ngayon yung kurente papunta dito sa switch naman ng ilaw. Ngayon, naka-neutral pa yan. Pag inon mo yung low, iilaw yung low. Yung dalawa yan. Yan. Ilaw yung low sabay. Yan. Yung ground ng ilaw nito, ito, yung gitna, yung black wire na yan. Nakakonect yan sa ground o sa negative ng battery. Yan.
Ngayon, pag switch mo naman ng high, sabay din ilaw yung high. Tsaka high naman ng isa. Magkabilaan yan. Ganyan lang siya kasimple. Yan ang diagram niya. Ito 12 volt relay yan. 12 volt relay. Yan, 12 volt relay. Yan. Ganun lang siya. Okay? Sana nakuha ninyo ang aking simpleng paliwanag. Okay, maraming salamat. Please subscribe. Makatulong mo lang sa ating maliit na channel. Para naman ay tayo ay mamonetize na. Thank you.